Oh, hi Jan! Hindi, ikaw dapat. Oh, hi Jan! Ikaw, tingnan. Ano gagawin natin today? Kukunin ni Tito yung miracle fruit. Pag uminom ka ng miracle fruit, anong mangyayari sa'yo? Depende kung may nakahit ang swerte or hindi. Tapos, pag swerte, Magkakapera ka piso. di wow, yun lang. Thor! Ayan po si Thor. O ba? Ayan po si Thor. Halika na. Kunin na natin yung miracle fruit. Ayan na si Daddy. O, dali na. Ikaw ang takitin ko. Ha? Ay, ano to? Ayan po, ang mga manok ng aming father. Oh, fili-fili na pag may time. O, dali! Bibidyohan kita dyan, ha? Ayusin mong umakyat. Ha? Mapaningil pa naman yan ng tax. Ano? Oh, 'di ba ang daming Texas? Paano mo na? Buko yan, buko. Ayun pala mahal eh. Hindi ka naman kakasya diyan, mabibitak mo. Alin? Yan. Oh, ayan na. Eh, bakit ka pa aakyat? Yan na lang. Ha? Ba't mo alam na hinog? Tanggal ulo. Ay, oo nga. Ganon. Laki no? Tapos ano gagawin mo dyan? Papakita natin na may Pag uminom si Jan yan, gwapo siya lalo. No, Jan? Ang cute naman nila, Dado. isa pa. Nagbabanding sila, oh. Isa pa may. Ay, sa pa ba? Ay, umalis na siya. Paano akit si Jan? Ba't ako? Matibay naman sa tayo, no? Grabe ka naman kumakabagsak. Ay, Daddy, ang daming langgam. Anong langgam? Antique. Antikilan sila eh. Dahil matamis kasi. Okay, baka na. O, sige. Sige. Tignan natin. O, yan po si Father Earth. At andito na po si Boy Itlog. Huwag mong itaktak din. Daming langgam. Ay! Paikot. Ayan. Oh, yun o. Yun o. Ay, Diyos ko, papa. Oh, okay na? Oh. Parang ang taas-taas na ninakyat mo ah. Hirap na hirap ka. Laki. Saan tayo? Yan. Itong isa tayo yan. Bakit mo sa ano? Malalaglag lang yun. Hindi sila bagay. Okay. Ito lang, laki. Nakakuha na nila yung sa labas. Yun ang mamit ka ng pomba. Ayan. Yan po ang aming munting tahanan. Ay si Mr. Guapo. Oh. Tapos may mga Texas. Ayan. Yan si Thor. Ayan po. Ano? Sabi mo, aso ako? Wala ko sinabi nun ah. Aso daw ako. Ay, ano daw? Aso daw. Wala akong sinabing aso ka ha. Pangit ka, kako, pero hindi ka aso. Pangit ka. Ano pangalan ng Whitey? Iwan ko. Ay, oh, yan lumapit. Anong ulam nyo, Josh? Ay, hindi pa po pala sila tapos. Pasensya na. Ayan. So, ayan. Anong ulam nyo? Sardinas nga. Sardinas. Oo, nagbablog ako. Kung anong masarap na ulam at bakit hirap na hirap kang magluto, sardinas pala yung ulam mo. Pag sardinas, mahirap iluto. Kaya nga late ko nang niluto.
Ah, bakit late? Maaga pa nga. Nung oras ba kayo kakain? Nye, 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 nye. Yan po si Kuya Joshua. Ano po ito? Single. Ready to mingle. O, yan na po siya. At ito po yung aming babae. Ay, nako. Ano? Dito na si Paul. Baba. Tara. Dito tayo. Lagi na nga sila ta. Ano dinidiligan mo, pare ko eh? Bakit? Ha? Stukin kita dyan eh. Pa-Frank. Ay, Frank. Prank pala. So, here. Ready? Kasi ikaw yun eh. Ang galing yung lagi mag-vlog sa Ito na. Pag yan ay hindi naging miraculous, ewan ko lang. Pagtanggal ano. Ayan. O, di po ba? Kakulay niya. Yung halaman, yung tuka niya. Ayun ba yun? Yung ulo niya. Ayan. O, saan ka ba kasi galing? Sige. Maglaag-laag pa. Andili ka makasulod na. Sus, ginoodong. Oy. Ano? Takas ka dyan eh. Ano siya? Pasok na siya. Goodbye! Eh, hi ate! May miracle fruit din si mami, no? Ang laki ng miracle fruit niya, oh. Para siyang si Winnie the Pooh. Hangin yung damit niya. Ito. Dokot pati rin. Kakayan mo, Dok. Sige, Dok. Ah, gumamelala rin. Dati kung gue tala papansinan. Huwag nga, ni tsaka malan eh. Kailangan eh. Oh, so, yan yung tambayan niya. Ang laki ng paso mo, in fairness. Ni Maga, bro. Ah, talaga? All around lang eh. Ang ganda ng view. Hinigawa na yung Paulo. Hinigawa ka. I don't believe. Hinigawa na yung Paulo. Hinigawa ka. Hinano pa kung dayang kain eh. Kung dayang... Pulunan. Wow. Sir, bakit po parang ano yan, pure gold? Ang ganda. Talaga? Alam mo naman. So parang nagpalit ka na ng career, tagagawa ka na lang ng ano, ng paso. Hindi, talagang kinaririeteng. Ay, tingnan lang bunga rin kalamansi you. Oh, Yeah, oh. nasa kukuha daw sila ng kalamansi. Hindi, yung puno na po yung bibit-bitin namin. Wala na. Ay, ate, ito magic fruit, di ba? Magic fruit to, di ba? Ano, may pagkikilala mo, Tina? Oo nga. Iniwalay mo yung ano nila. Malulat na yun mo. Yeah, ito yung magic fruit, Dad. Oo. Wala, walang gawin. Pagpanguha ni ano. Alam mo naman si June. Oh, ikaw na. Oh. Ay, eto na ang totoong bahay kubo. Hello po! Good afternoon! How are you? Sir, magkano po yung kilo dito sa Farmville nyo? 81 pork. Oh my God! Overpricing! Nagulat ako dun. May sitaw din, oh. Sitaw to, di ba? Wow, ang galing. Ang dami mo ng ano ah. Di ba? Tatlong harvest na kami. Promise. Dati ano lang siya, no? Bare lang. Ngayon, later ko kakainin yan. Later. Nag-isang buwan ba to, Papa P? Itong gulay. Oo, yung pagtanim mo. Ay, tatlo. Pero ang bilis nila, no? Kasi siguro, Ano sila nagbunga sila dire-diretso. dire-diretso, oo. Anit lang yung bili yung okra ng talong. Ang palaya. Bakit? Ang palaya. Yung bunga niya maliit na ang palaya. Ah, parang yung sa amin, tisay. Puti. At least na kompleto nyo, no? Wala, ito nga papatay na yung ano, dami na nakuha niya. Sitaw? Ayun na rin kaya nakuha mo. Galing ah.
Isipin mo yun, dahil sa quarantine, no? Nakagawa kayo ng ano? Farmville. May farmhouse pa sa taas. Pakisilip nyo po yung mga bubong nila. Ang mga bubong po nung bahay nung aso nila ay asphalt shingles. Tapos, yung sa taas, asphalt din to, di ba? Yung tree house, o asphalt din po yan. Pero yung bahay po nila, wala pong bubong. Ayan po yung bahay nila, walang bubong. Yes. Actually, yung asawa ko yung nagbablog, ginagamit lang niya ako. Ano yung Mga doggy. Ay, buntis na siya? okra na yung ano. Naka-prepare na? Naka-prepare na rin yung lagayan niya sa Manila, Papa P eh. Wow. Laki ng canine. Sana ba, this coming week, maayos na? Hi, Ate! Ate! Oh, ba't ka tumayo? Grabe naman. Dede niya. Oo, laki ni Box. Asan ba? Ang laki niya. Birds. Ala, la, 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 la. Wow, you're so big. Baksa. Baksa. Ay, yung kamay mo, wag mo ilalapit dyan kay Boxer. Sama. Ito yung butis. Yan yung buntis. Okay. Ate, come. O, ate. Oo nga. Meron siya. Oo. Ang cute nila. O, come on. Let's go na, ate. Let's go. Yeah. Birds. O, diba? Ang kanilang tree house. My God.